Hi guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video ay gagawa ako ng Bajaj RA emblem o tinatawag na center emblem. Ang una kong gagawin guys, gumawa ako ng pattern. Ito pattern. Tapos ito na yung gagayahan ko. Dalawa. Ito yung gawin kong pang lining guys, color white. Gamit ulit ako ng aking pattern para sa letters. Kung nagustuhan nyo ang aking video guys,
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads na video. Ito yung gamitin nating palaman pampalubo. Insulator lang to guys. Tatahiin ko na to guys, tara. Sa pagtatahi nito guys, ito ganito sa ilalim. Ganyan nyo lang. Ito yung harap, dito yung likod. Gugupitin natin to guys. Tapos bagitan natin. Daanan natin dito ng tayo.